Nagluluto tayo ng alokbati. Alokbati. Ayan. Medyo mahal. Almost $3. Okra. $4. Kape. Sunmig light. Dalaway na natin. Piyat tayo. Okra. Lagyan natin na sitaw na lahat. Lagyan natin konting bagoong. Konti lang. Ayan. Kain natin. Okay. Talong. Lagay natin itong natirang shrimp. Yan. Para magkalasa lang. Alokbati. I'm watching. What are you making? Dalawang pang-asim. Dalawa yan. Tapos kakain na tayo. Mga asim. And that's it. Maraming bagyan natin yung ating co-worker. Okay, kain na tayo. Gulay. Simpleng gulay lang po. Ano? Dinengdeng. Alokbati, talong, okra, sitaw. Inasiman. Kain tayo. Sabaw pa lang, ulam na. Oh my God, so good. Super asim. Pure gulay. Mag-rice tayo dito. Lang half cook yung alokbati.
kanin. Alokbati is life. Power food. Kahit di maubos yung kanin sa maubos yung gulay.